Buenas mga pards! Quick tips, i-share ko lang kung paano pag-copy ng URL sa YouTube channel. Dalawang quick tips shared by Pards Dwin in Dubai. Una, sa iyong mouse, left click mo yung pictures or icon mo, search mo yung settings, click mo yung settings, click mo yung view advanced settings, tatagpuan mo na yung URL or user ID sa YouTube channel, copy. Or pangalawang way, sa iyong YouTube channel, sa extreme left higher portion ng iyong YouTube channel, may makikita kayong tatlong line. Left click sa iyong mouse, hanapin mo yung settings, left click mo ulit yung settings, mapupunta ka sa window na ganito. Left click mo ulit yung view advanced settings, nandyan na yung channel ID, nandyan na yung user ID, copy mo na lang. Another quick tips from Pards Dwin in Dubai. Maraming salamat mga pards, sana'y makatulong.